Shoutout po, mega love shoutout po sa lahat ng ating mga magigiting na viewers. Mega love shoutout po. Shoutout po sa ating mga viewers dyan. Mega love shoutout sa inyo. Good evening guys. Good evening. Good evening guys. Good evening. F4 Thailand. Boys Over Flowers. February 5. Experience world-class with a constellation of the country's brightest stars. Mega love shoutout po. Good evening guys mga kawaray. Join my live stream please. Join my live stream mga kawaray. Magbibigay po tayo ng ayuda. Short video, play natin. Short video nyo po. Kung sino mauna rito, mega love shoutout po. Mega love shoutout po sa una nating manonood. Katuni Butingting channel, mega love shoutout po. Good evening sir. Good evening po. Gandang gabi host, sabi ni Katuni Butingting channel, mega love shoutout po. Bigyan kitang jacket sir. Salamat po sa thumbs up po, mega love shoutout po. Thank you po sa thumbs up. Thank you very much. Thank you po sa thumbs up Dan. Thank you very much. Thank you. Wait lang po ha. Walang ako ng cellphone. Isa.
Mega love shout out. Low sound. Mega love shout out po kay Sir kay Kuya kay Tony Butingting Channel. Mega love shout out. Katony Butingting Channel, mega love shout out po. Yan po, plinig ko na po yung short video niyo, sir. Maraming salamat po sa pag-like at saka pagpasok sa akin live. Thank you very much, sir. Sir Katony Channel. Anong hulog ikaw? Wow, huwag ka dyan. Maglalab si Papa na naman. Yan guys, yung si Katony Butingting Channel, yung siya na muna yung play natin mga kawaray. Tumakit John. Ano mo kukunin mo? Kuya Mark, nandyan ka na naman sa ano ng tatay mo. Kanina walang ginagawa. Kay Sir Katony pa rin po yung piniplay nating short video guys, mga kawaray. Yan naggawa ng salad. Si Katony Butingting Channel. Shout out po, Katony Butingting Channel. Maraming salamat po sa pagpasal sa akin munting channel live stream. Thank you po. Makulit lang anak ko guys eh. Mga kawaray, makulit ang anak ko. Pasensya na kayo mga kawaray, makulit. Opo. Opo. Yan. Opo. Ikaw yung makulit dyan. Salad. Ay, Tol Tol Gilbert, mega love shoutout. Official. Tol Gilbert, mega love shoutout po, Tol. Salamat sa pagpasyal sa akin live, Mega love shoutout, Tol. Salamat sa patamsak, Tol. Sunod kita rito kay Katony Butingting Channel, Tol. Short video. Play ko yung short video mo. Welcome sa my live stream, Tol. Salamat, Tol, Tamsak dan, Tol. Thank you very much, Tol. Tol Gilbert, maraming salamat sa pagpasyal sa akin live. Nasa likod lang ako ng camera. Hindi ko muna ako nagpakita. Kaya makulit yung anak ko. Napakakulit ni Mark dyan. Dito kasi na. Naglalab si Papa. Okay lang, Tol. Sige lang, okay lang. Dan lang ako, Tol, ha? Kasi dito ako sa bayan. Sige lang, okay lang. Ikaw na kasunod dito, Tol. I-play ko yung short video mo. Wala si Katoning. Ay, so si Mark dyan. Oh. Yan, kay Tol Gilbert naman po, mga kawaray, yung ipi-play natin short video, guys. Salamat, Tol, ha. Yan. Makulit ikaw.
Ernst Kitsim Vlog, harang tusok bro. Ernst Kitsim Vlog, mega love shoutout tol. Magandang gabi po. Maraming salamat. Sunod din kita dito kay Tol Gilbert. Rolling lang po natin guys yung ano natin pag-play ng short video nila. Kulang pa kasi akong cellphone ginagamit eh. Sunod na lang pag ano magkakuha tayo ng dalawang cellphone para paikot lang natin guys yung ano yung nandyan kay Katoning Butingting Channel tsaka si Tol Gilbert tsaka si Ernst Kitchen Vlog. Mega love shoutout sa inyo lahat. Puro manok man to kay Tol Gilbert. Di rin siguro to mahilig magsabong. Ano na naman kasi kukunin mo dyan? Mga kawaray, sunod natin dito si Ernst Kitchen Vlog, yung ano niya, short video, play natin short video niya. Mga kawaray, kasunod siya rito. Guys, may thumbs up na po, tsaka play natin yung short video nyo. Yung papasok sa akin live stream. Yan ang may bibigay kong ayuda sa inyo po. Maraming salamat po sa nagpapasok at nag-like sa aking live. Thank you very much. Sunod ko na rito si Ernst Kitchen Vlog guys, mga kawaray. Sunod na natin dito. Tapos na nitong isang ano, short video na to kay Tol Gilbert. Sunod na natin dito si ano. Ernst Kitchen Vlog, sa'yo na po. Sa'yo na po. Play natin yung short video nyo. Gandang lugar yan ah.
Well, kay Ernst Kitchen Vlog pa rin po yung replay natin short video guys. Yan. Kay Ernst Kitchen Vlog pa. Pa-support guys, pa-support. Pasok lang po yung magpapa-play ng short video nyo. Comment lang po kayo dyan. Yan mga kawaray, kay Tol pa rin, kay Ernst Kitchen Vlog. Bro, sa'yo pa rin to bro. Ayan na. Tulungan mo si mama. Tulungan mo yung ano mo dun, oh. Tulungan mo yung kumot dun. Sa unan. Tol Ernst Kitchen Vlog, sa'yo pa rin Tol. Puputol mo yan. Ha? Ano yan? Ano yan? Pero sino mo? Kay Ernst Kitchen Vlog pa rin guys. Play natin yung short video niya.
Shout out po sa 1 viewers natin dyan. Mag-comment lang guys yung magpapa-shoutout para may play natin yung short video nyo guys. Please comment down below para natin ma-shoutout po or ma-play natin yung short video nyo sir, mga ma'am. Pasok lang po sa live. Kahit 5 minutes, 10 minutes lang kayo dyan, play natin yung short video nyo. Tama ko lang yan. Guys, salamat po sa thumbs up po, yung pang-anim na thumbs up ni Galab. Shout out po sa 1 viewers natin dyan. Mag-comment lang po guys yung yung main channel nyo po para may link natin short video nyo. Please comment down below guys. Please lang, please. Comment po para may play natin yung channel, yung short video nyo po. Maraming salamat. Thank you. Mute muna natin. Guys, please lang comment po yung yung main channel nyo po para may play natin yung short video nyo. Para dagdag din views sa inyo po. Maraming salamat po. Huwag niyong kalimutan mag-thumbs up sa akin live. Kahit 5 minutes, 10 minutes lang kayo magtambay. Basta nyo yung main channel nyo, bigyan ko kayo ng play natin yung short video po. Maraming salamat po. Thank you very much.
Shoutout tol, LR Marby Mix Vlog. Mega love shoutout po. Maraming salamat po sa thumbs up. Pa-thumbs up ako tol. Ay, sis Ella Marby, pa-thumbs up po ako. Play ko yung short video mo. Wait lang ah. Aray ko nak. Ay. Si Marv dyan sakit kaya. Hindi mo na po. Ano? Oh, Papa, oh, uy, Papa. Uy, wow. Ikaw na. Aray ko. Kulit na yung bata. Yan guys, kay Sis LMRB Mix Vlog po. Ang play natin yung short video guys. Guys, pasok lang po, mag-thumbs up po. Thumbs up please, thumbs up my live stream. Thank you po. Salamat po sa inyo. Play natin yung kay Sis LMRB Mix Vlog ano. Ano may lalo ko. Aray ko na. Ay, kasaway talaga. Oo. Grabe naman yan. Oy, kasaway ng bata na ito. Huwag ka nga akyat dyan, anak. Yan, kasi bakit. Sabi ni Sis Ella Marvin Mix Vlogs, Sir Ernst, mega love shout out, sabi ni Sis Ella Marvin. Andyan din si Tol Gilbert. Salamat Sis Ella Marvin sa pagpasyal sa akin live ah. Play ko lang yung short video mo. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Kulit mo ha. Kay Tol, pa rin, kay Sis Ella Marvin pa rin, guys, mga kawaray. Yung play natin short video. Kahit saglit lang po kayo, kahit 10 minutes, 5 minutes, okay na yan. Play natin yung short video mo. Comment lang po. Hindi mo pwede mo bayan. Mega love shoutout po sa 2 viewers natin dyan at sa 6 thumbs up. Thank you very much po. Salamat po sa pag-share sa aking live. Thank you very much. Play lang natin guys yung kay Sis Ella Marvin Mix Vlog short video. Kung sino po nandito sa aking kahit 5 minutes or 10 minutes, play natin yung short video po. May thumbs up na kasama. Thank you very much sa inyo. Comment lang po yung po dyan, mga magpapa-play ng short video. Sa LMRB, sa'yo pa rin po yung sa'yo pa rin yung short video na to. Play natin ulit.
Ang kulit ng anak ko. Shoutout mo siya. Shoutout po. Ano sabi mo? Shoutout po. Dali na. Sabi mo. Shoutout po sa lahat po ng viewers ni Papa. Mega love shoutout po sa inyo. Ako po, si Mark Jan Las Silvano. Patutoy ng video ko.
Tol Ernst Kitchen Vlog, mega love shoutout tol. Saglit lang, play ko lang yung akin. Sunod na ikaw naman. Play ko kanina tol yung ano mo, yung short video mo kanina. Sa'yo rin tol, sa'yo pa rin. Ang taas ng mga views mo ah. Lalaki ng views mo tol ah. Shoutout sa'yo tol, Ernst Kitchen Vlog. Salamat sa pagtambay. Pwede kayo guys magtalon-talon. Mag-iwan lang kayo guys ng ano, comment dito sa ano. Yung main channel niyo po para mapupuntahan ko yung ano. Ma-play ko yung short video.
Guys, mga kawaray, yung ano natin, 3 years ago na lumipas, balikan lang natin, play lang natin yung ano, video. Yan. Paano yan? Nakakaliwan mga guys, lagyan ko lang naman. Copyright pala kung may ano to. Love. Tumabula no? Aray! Aray! Nilagay ko na to. Ah!
Rani Chip International, mega love shout out to. How are you there? Kumusta kayo, sir? Mega love shout out po. Good evening po. Thank you very much for coming my live stream. Good morning. Wait. Kulit naman nito. Saglit lang kasi. Ba't doon ka na naman kasi naglalagay ng ano mo? Sir Rani Chip International, sa'yo na po. Play ko po yung ano nyo, short video. Kahit 4 na short video, play ko yun sa inyo po. Para dagdag views sa ating mga small YouTuber. Why? Thank you for coming my live stream, sir. Spoking na si Duaray. Sige daw, good. Nag-English, yun na kita. Pagkain mo dito Sir Rana Chip International, sa inyo po. Play ko po yung short video. Thank you very much for coming my live stream. Shout out Mark Jan Salbano at Jan Waray TV. Shout out po sa 5 viewers natin, Migala Love, shout out po, at sa 8 thumbs up. Thank you very much. Salamat po sa inyong lahat sa naandyan sa aking live. Guys, pakibaba lang po guys yung mga ano natin dyan, mga kawaray, yung ano natin ha, yung tawag nito, main channel nyo po mga kawaray, para ma-play natin guys. Maraming salamat po sa pakikiisa talaga.
Thank you very much po. Thank you very much. Mega love shoutout po sa 15 viewers natin dyan. Thank you very much. I love you guys. I love you. I love you. Dahil pasuyo nga ako ng... Thank you very much po sa 25 viewers natin dyan. May Mega love shoutout po sa inyo. Love you guys. Thank you very much mga kawaray sa 55 viewers natin dyan. Mega love shoutout po. Ano ba yung ginawa mo ba? Shouty, shouty guys. Love you, love you.
Ninya Kalungga, mega love shoutout po. Patamsak naman po, Ma'am Ninya, para may play ko po yung ano nyo, short video. Maraming salamat po. Sana ay i-play nyo po yung, tamsakan nyo po yung live ko po. Maraming salamat. Para may play ko yung short video mo po. Thank you very much.
Ninya Kalungga, mega love shoutout po. Next ka na po rito. Ikaw na po yung ano, sunod. Click ko yung short video nyo po ha. Short video. 4 na videos lang po. Sa inyo na po ma'am. Salamat po sa tamsak. Patamsak po ha. Busog na. Putulin mo kasi. Hindi. Ano mo ngayon dyan? Good. Tulong ka. Nagkatrig. Buti nasukan niya yan. Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan at 9 thumbs up. Thank you very much po. Kaya Ninya Kalungga pa rin po guys mga koray. Sa kanya pa rin po yung short video.
Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan. Mega love shoutout po at saka po sa 9 thumbs up. Mega love shoutout. Thank you very much po. Please support my YouTube.
Mega love shoutout po sa 2 viewers natin dyan na andyan sa akin live. Please comment lang po nga mga kawaray, comment lang para may play natin ang short video nyo po. Sayang din po yun. Dagdag views din po sa inyo yan. Hintayin mo nga, May. Sumagad na dito rin po. Ha? Tayuan mo. Excuse mo na. Excuse. Biboy TV, mega love shoutout po. Salamat po sa pagpasyal sa akin live. Play ko yung ano mo, i-play ko team mo short video. Salamat mo pag ano, pasyada akong live. Natawa man. Adi, may ko na nimo video. Upay gabi mo ano may tagay nga da. Aba. Kaya na, imo na. Imo na turno. Paray pa sa panay. Paray sa pa yan. Adi, imo na ito. Bis kita mag-abot kita ngayon alas 3. Haha, waray. Waray? Waray ba patron nga da? Mamatron kontak? Ada mo na ito, ni ring ada mo na yung nakinaano, pipli na short video. Hindi pa nga ito nakasubscribe ko isa eh. Ihatag ko na na mo. Subscribe pa na mo niya. Yan, dagdag na. Dagdag ka ng ano, banana. Galing kay waray-waray. Ano, waray sa ragyaw nga da? Waray, ano man, basta ikaw. Basta waray, libre. Libre na tanan. Di joke lang. Agoy, tudas. Dire ko kaya aga mag-live pag ako bukas. Sige lang, okay lang. Joke lang to. Mamaya mag-out na rin pa. Ay, tol, girl. Tol Gilbert, mega love shoutout tol. Salamat tol ha. Napili ko na kanina tol yung ano mo. Pero mamaya balikan ko na lang ulit pagkatapos ko dito kay Kaubayan. Kay LBT. Salamat tol sa ano. Lagyan ko ba tol ng ano? Thumbs up. Ayaw at la ako makakukuha palipad buwas. Ay sana makakuha kang palipad. Pagpalupad kontakin ano, barko. Ambot ka makakalusot ka dati mo cellphone. Palupdong ko. Ay, diri pala. May diya ka di mga mangga. Paninda ba ako mangga? Palupdong ka dahil mo. Mahangyo ka ba? May na ba mo nagpalupad Biboy TV? Ano? Dollar. Tol Gilbert, mega love shoutout. Salamat sa pakaway-kaway. Tudas diri kaya. May din na mo nagpa-lipad na dollar. Kunwari, papalubdong ko na lang tagkarito niya dahil mo para yan na tagyatag. Damo naghihap. Mo, upay. Sana all nakakatanggap ng palipad. Magkano abot? Pira ka dollar.
Guys, pasensya na kayo, hindi kayo makaintindi sa aming salita. Mga inchik kasi kami. 41 pala akong dollar. Sana all may 41. Akin nga, 35 pa lang eh. Laki pang kulang. Ano? Ano? Adi, imo laga pinindak yung na short video. Sunod ko si Tal Gilbert. Ninya Kalongga, kanina kakapa na-play ko na kanina yung short video mo. Nakailang short video na rin po yun. Maya pag paikot lang tayo guys ha. Next natin si Tol Gilbert. Support, natin yan. Supportive. Best, Oy, Ernst Kitchen Vlog. Salamat Tol sa pagpasyal ha. Tol, Ernst, na-play ko na rin yung short video. Pero paikot lang natin. 4 na kasi kayo. Sunod natin muna si B-Boy. B-Boy TV, tsaka si Tol Gilbert. Tapos si Ninya. Ikaw, Ernst. Para sulpot-sulpot lang sila. Hindi sabay-sabay. Thank you Tol ha. Ernst Kitchen Vlog sa Waki-waki. Waki-waki! B-Boy TV, tatlong short video na lang yan ko rito sa pipli ko. Sunod ko na si Tol Gilbert para mapaikot ko. Oras na rin kasi. Dalawa. Isa na lang. Para kay naman Tol Gilbert. Tapos sumunod naman si Ernst. Sa Ninya Kalongga. Guys, po kung gusto nyo, balikan nyo yung kanina mga minuto para alam nyo na napili ko po yung mga videos nyo. Yung pumasok sa akin live stream. Yan guys, kay Tol Gilbert naman po. Sunod natin si Ernst Kitchen Vlog dito. Mga 4 na videos lang po. Short video para naman po mapaano natin paikot guys.
Guys, sunod natin dito si Ernst Kitchen Vlog, guys. Short video po ulit. Play natin. Ernst Kitchen Vlog, mga 3 short video play ko. Tapos sunod natin si Ninya Kalongga. Tsaka sa kay B-Boy TV. O pinagabihay mo. Nginisi ka man. B-Boy, nanginginisi man ikaw. B-Boy. Para maka sahod na yun. Ano? Tuba-tuba. Tuba-tuba. Pag nakaabot na $100, magpapa-Jollibee ton. Ernst Kitchen Vlog. Oray la. Kay Ernst Kitchen Vlog, baray gyapin eh. B-Boy TV, pasyalan mo din yung bahay niyan. Malaki yung channel niyan eh. Yan si Ernst Kitchen Vlog. Ewan ko, taga Sambang ano yan lugar. Basta waray yan. Excuse. Ernst, pang isa na lang anuhin ko. Para ano. Oo nga. Taga ano yan, waray gap yan. Waray gap yan. Ewan ko sang lugar yung waray siya. Dati kasabayan ko lang yan ng mga ano namin, subscriber. Ngayon, grabe, ang laki na ng subscriber niya. Next ko na kay Ninya Kalongga, guys. Hindi mo nagsasalita yan. Kala mo sumakit yung tiyan yan. Ninya Kalongga, nandiyan, isa yun naman po, short video. Kahit minsan di ka nag-ano dyan, di ka naababa ka lang ng bahay. Yan, play natin yung ano. Ernst, taga-diin ka. Pawarawara ka pa to eh, ganap to, ba busy, ba tulog na siguro. Next na dito si B-Boy TV, guys ha. Tapos kay Ninya Kalongga, kay B-Boy TV naman. B-Boy TV. B-Boy TV. Thank you. B-Boy TV naman tayo, guys. Mga koray, B-Boy TV. B-Boy TV naman po tayo, B-Boy TV. Guys, B-Boy TV naman tayo. Play natin B-Boy TV. Short video again. B-Boy TV po, B-Boy TV. Guys, yung hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe po. Yung hindi pa naka-thumbs up, pa-thumbs up naman guys. Para dagdag sa atin thumbs up. Maraming salamat po. B-Boy TV tayo guys, naka-short video. Play natin short video niya. Thank you very much.
Hindi pala. Nakamute pala yun, tarantad. Salita ko na salito, nakaharang. Biboy TV, sa'yo pa rin. Ernst, Kitchen Vlog, taga Jakarta daw ako bro. Sabi niya. Jakarta ako bro. Sabi ni Ernst Kitchen Vlog. Jakarta ulag. Dulagliti ba? Dulagliti. Ako kay ano, Biboy mo. Mamatrong ka. Sige, mamatrong ka mo para makadamo ka mo dulag o kala ko ulag. Kala ko urag. Bastos manad to. Biboy TV, imuraghap. Sa'yo pa rin, Biboy TV. Sunod ko nga di, ano, Ernst Kitchen Vlog. Open. Damo salamat tayo yun yung pag ano ha. Pag puyo, akon ano. Pag puyo akon live, damo na salamat tayo. Damo na't mga vlogger ano. Probinsya naton. Haliti. Dami litsyon ah. Dulag diri ako. Dulag diri akong puro matron. Di ka naman matron, Biboy TV. Pag nag-itang ko ikaw pag Tacloban. Para kung po ikaw. Para kung po ikaw. Damo mo din mong litsyon. Nun, siguro mamamatron. Damo, siguro ini. Panghanday net patron. Damot baboy oh. Ninya Kalongga, mega live shoutout po. Na-i-play ko na po yung kira dito si Ernst Kitchen Vlog. Bangin mahiloan. Waray itong nangihilo. Linat oso yan na. Oso na lat ano. Nahilo ato. Kahubugan. So yan. Nagputukan. Basta tayo dyan. Next ko kay Ernst Kitchen Vlog guys ha. Play natin yung short video ni Ernst Kitchen Vlog. Guys, hindi pa nakatamsak sa akin ha. Sa akin live pa tamsak po ako. Yung hindi lang po nagtamsak, list naman patamsak. Ito, kitchen ano. Diba naka-oras pala ako nag-live. Kaya na hindi lang siguro yun na simbahan. Only the Philippines beautiful place akala nyo national country. Pilipinas lang pala yan. Ganda eh, no? Kay hubog. Patal ni kuya oh. Okay. Mahulog na
Ganan nito. Kahubugan pag ano. Nasusobra na patron. Biboy TV ka naman dito. Ay, si Ninya pala, Ninya Kalungga. Guys, please lang po, palike naman po yung live ko. Maraming salamat. Silot. Muntik na siya. Buti na kaiwas. Naligaw kasi siya sa pag-uwi. Iwanan ng nag-iiyak. Pero manwan na aso. Biboy TV. Salamat sa iyo na duha. Channel Ernst Kitchen Vlog. Tsaka Tol Gilbert. Elamar Mix Vlog. Ninya Kalungga. Salamat sa inyong pag-suporta sa akin live. Thank you very much. Next ko na dito si Ninya Kalungga naman po guys ha. Kahit dalawang short video lang siya. Marami na akong short video na i-play dito eh. Tsaka kay Ernst Kitchen Vlog. Para kay Biboy naman po. Makatulong na si Tol Gilbert. Yan, Ninya Kalungga. 3 short video na lang. Ano ko sa'yo. Mag-outi na ako, mag-outi, ma-unlock na. Tinda pa bukas. Next ko rito guys, si Biboy TV guys ha. Lagay mo na naman yan doon saan may papa mo. Sila na naman yung bukas. Mega love shoutout po sa 3 viewers natin dyan. At saka sa 11 thumbs up. Thank you very much po. Sana'y dumami pa kayo lalo habang nagla-live ako. Support lang mga kawaray. Supportahan natin na bawat isa. Tayo lang din naman tutulungan eh. Guys, kay Biboy TV tayo ha. Matulog na ata si Tol Gilbert eh. Next ko dito si Tol Gilbert pag ano. Short video lang po para mabilis. Tapos na ito eh. Dami ko na Biboy TV, marami na ako na ano sa'yo. Guys, kung inaantok na, pwede na matulog guys ha. Meron pa naman bukas eh. Baka bukas magbabad ako. Linggo kasi bukas. Ay, Sabado ko lang bukas. Sabado sa Linggo ako ng gabi magbabad mag-live. Guys, mega love shoutout po sa 2 viewers at sa 11 thumbs up. Pa-thumbs up po guys para madagdagan. Ay, nini. Ang kadamot kwarta. Pautang ako. Biboy TV, pautang ako sa ano mo. Oh, siya na all. Jackpot. Naku po. Ang dami sana all. Maraming pera. Sana all kaya magbabad sa live. Kaya. Basta makuha ko lahat. Sasahurin ko akong YouTube. Damo mo ng kwarta. Ano ba no? Damo ka mong kwarta. Ana all, damo kwarta. Pautang ako. 5-6. 5-6.
Ano, Robinson ito na, no? Biboy TV. Robinson. SM. Ano ko? Tulog ka na. Morgan. Ano? Ay, derba ito mo. Kala ko sa'yo yun. Siyempre tayo, di ba? Ano naman yan? Ilan taon na yung white, ano mo? YouTube mo. Ah, Robinson pala yung kanina. Ilan taon na yung YouTube mo? Biboy TV. Sa akin, 3 years na to eh. Kasi last year, hindi ako nakapag-focus sa pagla-live kasi busy sa pagtitinda. Ano naman yan? Ah, 1 year pa lang. Ah, sana all 1 year. Tingnan mo. Ikaw 1 year pa lang na nag-YouTube. Ano ba yun? Pero malapit ka na makasahod. Ha? Ako ang tagal ko Ano ba nag... yung pulbos na to? Tsaga sa YouTube. Wala talaga. Bakit? Ay, Baba? marami ka nang sinahod. 3 years, wala pa akong sinasahod. Wala pa akong first time ko pala makakasahod kung baka sakali pag umabot ng 100,000 tuloy, sorry. Ano, $10. Pag umabot ng $10, saka tayo sa sahod. Ay, $100. $100, di ba requirements ni YouTube sa bago ko makasahod? Oh, $100 nga. Ikaw, naka $41 ka na. Ibig sabihin, mga 60, ay, 59. $59, yun na lang. Makukuha mo na yung sahod mo. Next time, pag may laman yung Gcash ko, magpalipad ako. Palipad ako ng ano. Pwede ba piso? May join button ka, di ba? Nagawa ka ba ng join button mo sa ano? Channel mo? Biboy TV? Kasi magpa-member na lang ako sa'yo para ano. Baka ngayong linggo. Pwede basta Palawan Emulyer. Ano? Ah, mayroon ba? Sige, magpa-member na lang ako. Wala tayong kakayahan magpalipad eh. Kaya ko lang palipad, kariton. Kahit tulutak kariton. Mangkita man lang kita na. Sunod na lang kita magpalipad pag nakasahod tayo kay YT. Member lang ang kaya. Member lang ang kaya. Pasok din natin sa revenue yun, yung ano yun, member eh. Member. Ano mula yung ilong mo? Member me. Ano na yung kumagat yan? Ano to ba to ilong niya, May? Todas ano, Like? yung mga tinda. Ha? Nauntog ba yan? Sama ba yan sa nauntog yan? Oo. Nguso eh hanggang ano niya. Kaya pala naman wala. Shirt ko pa.
Biboy TV, naturog na kita kay mapiraw naman. Ako? Ayaw mo na? Pasyal na lang kami mo live. Buwas. Thank you. Ang pagtambay akong live. Tulog. Good night everybody. Sige. Pasyal na lang kayo mo live ha. Daman salamat na yung pagtambay akong live. Okay, salamat din. Bukas magla-live pa rin ako bukas. Ligo pa rin yung video mo. Mag-comment ka lang bukas pag nag-live ako para ma-play ko yung video mo. Kahit magano ka talon-talon, okay lang. Okay, salamat. Bye-bye. Magbili lang ako ng 2 short video para Damon salamat tayo. Hinay ka mga da. Ingat ka mga mo trabaho. Dua na la, usa. Para magkaturog na, inaantok na ako. Thank you very much. Salamat Biboy TV. Tol Gilbert. Ernst Kitchen Vlog. Si Sis Ella Marby. Arana Chip na International. Tsaka Ninya Kalongga. Big love shoutout po sa inyo. Sa lahat mga pumasok sa akin live at hindi nagko-comment, maraming salamat po. I love you. See you next live ulit. Bukas na lang ulit. Love you.